Jordan Radi. Good day guys, ngayon magpipick up ako nung Jordan 1 X Travis Scott Fragment, dahil nabuno tayo sa raffle. Sabi nila almost 1,000 pairs lang daw yun. Kaya ngayon, sinuwerte tayo na nabuno tayo. Ngayon, papunta na ako ng Jordan, Manila para ma-claim yung napanalo na natin. Pero hindi naman free yun. May bayad yun. Babayaran natin siya ng SRP. Swerte lang at nabunod dahil medyo pahirapan talaga makakuha nun. And guys, papunta na ako ngayon ng BGC. Sige guys, update ko kayo pagka dating ko doon. Yan guys, traffic na nga. Andito pa lang ako sa GMA Kamuning flyover. Papunta tayong BGC ngayon. Kahit pandemic, matraffic pa rin. Yan guys, traffic. Kaya yun, tiis-tiis tayo sa traffic. Yan guys, ayan yung makukuha natin. Ayan yung claim, yung papel natin para maklaim yung shoes. Yan guys. Okay guys, update ko ulit kayo. Nasa! Yan guys, na-claim na natin yung Jordan 1 Fragment Travis Scott. Na-claim ko na siya sa Jordan Manila sa BGC. Ito na siya guys. Tinanggal ko muna siya sa box para dito siya sa katabi ko habang nagdadrive ako para may pasayero naman ako. Wala kasi akong kasama dito eh. Ayan guys, mamaya pagka uwi ko, i-unbox ko para makita nyo kung ano yung tsura ni Jordan 1 Fragment X Travis Scott. Ayan guys, mamaya unbox na natin pag uwi natin sa bahay. Ayan guys, naka-uwi na tayo galing Jordan, Manila. Maligo na rin ako kasi siyempre bago tayo pumasok sa mga kwarto, mas okay kung mas maligo muna tayo para at least yung mga virus na kumapit sa atin ma-wash out. Kasi yun guys, kung nagtataka kayo bakit ito naman yung content ko ngayon, itong Jordan 1 Fragment Travis Scott ngayon, dahil siya, hindi nyo natatanong, sneakerhead din ako. May mga collection din ako ng sapatos, pero hindi naman ganun karami. And guys, yung anak ko na ngayon ang mag-unbox ito kasi mas excited siya sa akin. Yung anak ko kasi sneakerhead din. May mga konti kami sapatos, lalo na yung medyo maliit pa siya. Halos yung iba kong sapatos, nabibigay ko na sa kanya. Pero ngayon, mas malaki na siya sa akin. Wala na. Hindi na siya nakakapangyaram sa akin, at ako naman hindi rin makapangyaram sa kanya ng sapatos. And guys, siya na muna bahala sa inyo guys, siya muna mag-unbox na ito. So ayun guys, ako muna yung gagawa ng konti. Ako naman yung makikita niyo sa camera.
bago naman, hindi naman ako yung nasa likod ng camera na nag-i-edit. So ngayon, na-unbox natin itong Fragment, Travis Scott na Jordan 1s. So makikita natin, meron pa siyang plastic na casing. Sa casing na ito, makikita natin yung mga iba't ibang logos ng kasama sa collab na ito. Yung logo ng Cactus Jack, tapos Nike Air, tsaka Fragment Designs. Tatanggalin muna natin ito. So, tinanggal natin yung plastic na casing. Yung makikita nating box, yung parang typical lang din na Jordan 1 na box. Merong malaking Nike sa harap, tapos sa gilid. Tapos nandito yung size tag. Pinagkaiba lang nito, yung ibang Jordan 1 na boxes, black yung base niya, tapos red yung logos. Ito, blue yung base, tapos white yung logos. So, makikita natin yung tissue paper din na nagko-cover din sa sneakers. Kulay pink. Tapos pareho rin yung print na din sa print ng plastic na case na. Sa ilalim pa nung pink na paper na yun, naroon pa siyang white. Ito na. Jordan 1, Travis Scott, tsaka Fragment. So ito na guys yung sneakers. Jordan 1 High. Classic na silhouette. Walang masyadong binago. Kung mapapansin nyo, yung pinaka may naibang iba dito compared sa ibang mga Jordan 1s ay yung swoosh na nakabaliktad. Tapos mas malaki. Tapos yung color niya, red yung design niya. Hindi siya yung katulad ng ibang Jordan 1s na smooth lang yung red. Tapos, may kasama siyang apat na laces. Isang black na yun na yung nakakabit mismo. Merong pink, merong blue, tsaka merong blue. Simulan natin sa ilalim. So yan, yung classic na Jordan 1 na outsole. Ito yung tipong pag nakita mo yung footprint ito, alam mo din kung anong sapatos yung tumapakbo. Hindi ko alam eksakto kung anong kulay ito, pero mukhang true blue or royal blue yata. Tapos yung midsole niya, hindi siya white na white, para siyang cream or seal. Medyo madilaw-dilaw. Siguro dahil ano, uso ngayon yung vintage look sa mga sneakers. Dagdag pa pala dun guys, meron din siyang serial code dito sa ilalim. Sa midsole niya. Ayan. Nasulat Travis tsaka Hiroshi. Tapos, meron din yung kabilang pair. Tapos, yung upper niya naman. Ayan, ganda ng quality ng leather. Ang lambot. Tapos, may tumbled siya na texture. Yan din na iba din siya sa iba rin na OG colorways ng Jordan 1s. So, yung ibang OG colorway ng Jordan 1s, smooth leather lang. Kapareho rin to nung sa ano. Halos kapareho rin nung sa shattered backboards. Ayan, kitang-kita yung tumbled. Tapos, may akikita rin natin, iba rin yung color na. Hindi siya straight na parang canvas or mesh lang na material. Meron layered siya. Dalawang layer. Isang parang may velcro. Kasi meron siyang maliit na pocket sa loob. Ayan. Nabubuksan. Tapos meron yung padding. Tapos dito makikita natin. Bukod sa Nike Air na madalas na natin makita sa mga Jordan 1. Meron din dyan Cactus Jack na logo. Black red siya.
Tapos, makikita din natin sa likod, sa heel, yung fragment logo. Naka, ano siya, naka-mark. Tapos sa kabilang turn fan, merong logo. Logo din yung Travis Scott. Tapos, yung tongue niya rin, meron din yung Nike Air, pero ito naman nakasulat din sa side niya na patch, fragment design. Saka yung isang detail din pala, na napansin ko, yung logo sa heel nung left heel, yan yung logo ni Travis Scott. Pero, naiiba siya kasi yung mukha niyan, compared dun sa ibang logos to, nakangiti. So yun guys, salamat sa panonood. Sana na-enjoy nyo kahit naiiba yung content. Please like, share, and subscribe sa channel ng Daddy. Yun lang guys. Bye!